Ha? Ako, naman ko na yung abot lagi dyan. Naghanap. Ano? Si Anan. Dahil. Oo, mura. Ilang i-close mo siguro. May hangin man. Bunga sa siguro. Ano na ito, Day? Ano na ito? Ang sinjo kadaghang akinason din, no? Ha? Oo. Ano? Bayad dyan. Papa Jonas. Ha?
Ay, ito ko. Naitindahan na. Pinagay doon. Wala lang tayo.